Okay, anong time check natin na mga nakikinig ngayon, no? Okay, silipin natin ang time check natin. Okay, exact yan. Okay, 22 minutos. Okay, pasado na po alas 7 ang programa natin sa gabing ito, no? Okay. Okay, nandito rin na. Okay, sa programa Consolidated News natin, magmula po sa News Center, no? Okay, mga tagapakinig, magandang gabi sa inyo. Good evening, good evening. Okay, kumusta kayo? Ayan po mga suki, mga kababayan. Okay, nandito naman tayo pang gabi. Okay, sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita. Okay, kasama po sa Serbisyo Publiko tinig ng mamamayan. And then, ugnayan natin sa mamamayan, mga suki, mga kababayan, no? Okay, so gabi ng Lunes, ano bang petsa ngayon? Silipin natin uli, no? Napakalit naman. Okay, 19 po ng Pebrero 2024, mga kababayan, no? Okay. Okay, bago tayo mag-news, sandali lang. Ito po muna. Nako. Hindi na tamaan, no? Hindi na click. Ayan. Okay, ano po ang kudigo ko ngayon, mga suki, mga kababayan? Tingnan ko na muna ang kudigo ko. Okay, ang anak po ng gobernador ng Basilan. Okay, mga suki, mga kababayan, si Attorney J. Saliman. Okay, board member ng 2nd District. Okay, iinendorso po ng malakas na 5,000, sorry po, no? I-correct, 5,000 po. Okay, supporter niya ng galing po sa Salamitan City, mga kababayan. Bakit na napunta sa university? Okay, parang absent-minded ako, no? Okay, yan po. Para sa kaalaman lahat, okay, nag-post kanina mismo sa kanyang page ay ini-endorso daw siya ng mga taga-Lamitenyo, mga kababayan, no? Okay, 5,000 katao. Okay, sumusuporta po sa kanya. Okay, sa kanyang balak po ng pag-gobernador ng Basilan, mga suki, no? Okay. So, ganun po ang unang balita natin galing sa probinsya ng Basilan, mga suki, mga kababayan. Bakit ako ganun yon? Ayan, probinsya ng Basilan, no?
Okay, Naturete. Ayan. Okay, ang Commander Jerry A. Salapuddin. Kasi commander yan. Kasi legend, mga kababayan, no? Okay, tinuturing po ng taga-Basilan ay legend. Okay. Si Commander Jerry A. Salapuddin, ayan, ay mangarap, okay, mangarap po maging mag-MP daw siya, okay, sa election 2025, no? Okay, yan po ang mga figure sa politika, okay, sa probinsya ng Basilan po, mga kababayan, no? So mag-MP raw siya. Hindi ko alam kung anong distrito. Damitan ata mga suki, mga kaya tuburan, no? Ayan, so yan. And then itong kaibigan natin, si Ibn Turabin, okay, mangarap din maging konsehal, okay, dito po sa District 2 sa Zamboanga City naman siya, no? Kasi parehas kami residente ng Zamboanga, okay, ni Ibn Turabin. Siya District 2, ako naman ay District 1, mga suki, mga kababayan, no? Ayan. So yan po ang mga latest po ng balita, mga kababayan, no? At saka itong okay, parang narinig ko may ugong-ugong itong si Imbo. Sino bang pangalan ni Imbo na tunay? Yung kapatid din ng mga Hataman, mga kababayan. Si Imbo Hataman, okay, parang may balak po tumakbo sa Maluso, mga kababayan, na? Yan po mga ugong-ugong, mga angas-angas, higong-higong basayakan. Mga higong-higong, okay, narinig natin, na? So, sinong kalaban niya sa Maluso? Ayan po, mga suki, mga kababayan, na? Okay, hindi tayo mag-speculate, mag-kwan lang tayo, no? Maghigong-higong. Yan po, mga suki, ang ibig sabihin, mga kababayan, no? Ayan, so si board member, Attorney Jay Saliman, and then ito naman si Imbo, okay, itong si Jerry Salapuddin, si Ibn Turabin, yan po ang mga alam natin po, may balak po magpolitika, mga kababayan, na? Hindi ko na alam ng iba. Kasi marami naman incumbent, yung mga baguhan, na? Ayan. So, magantay tayo ng mga feedback. Okay, report po galing sa probinsya, mga suki, mga kababayan, na? Okay, so, sige. Okay, may karapatan lahat po magpolitika, mga kababayan, na? Sa ngalan ng demokrasya, ganun lang. Okay, si Congressman Muji Bataman, nasa Saudi ngayon, no? Mag-umbra siya, pati si board member Amin Hataman. May grupo sila, mga suki, mga kababayan, no? Ayan. So, kung meron din sila mga announcement, i-announce natin dito po sa programa natin, no? Sa mga kampo nila, wala po problema. Ayan. Ito para sa lahat po, public service po, mga suki, mga kababayan, na? Okay, so inulit ko, okay, si Attorney J, board member District 2 ng Basilan, okay, Hataman, Saliman, mga kababayan, anak po ni Governor, okay, Saliman, Jim Saliman, okay, ay yun po ang balak niya sa 2025 ay mag-governor po sa probinsya ng Basilan, no? Hindi natin mapigilan yan. Wala tayong karapatan magpigil po, mga kababayan, kasi yan ganun ang demokrasya Ayan. Wala. Ayan po, mga suki, mga kababayan, na? Okay, nila Jerry Salapuddin, Commander Jerry Salapuddin. Ayan, mag-MP. Okay, sino pa? Okay, si Ibs Turabin, ganun din. At sa mga iba pa yan. Marami pa yan. Sunod-sunod na yan. Dapat mag-organize na, no? Okay, mag-ano ng team. Okay, si Imbo. Ayan po, mga suki, mga kababayan, no? Okay, sinasabi lang natin dito sa programa natin. Okay, sandali lang. Anong susunod natin, no? Okay, punta ata ako sa Amerika.
Lakbay ako sa Amerika, no? Si Jay Hataman, Attorney Jay Saliman, Hataman din kasi, no? Attorney Jay Hataman Saliman, dugong politiko talaga. Kasi ang lolo niya ay taga Cotabato, no? Taga, saan ba yan? Maganoy. Dati po yung lolo niya. Okay. Dato Manong, Attorney Dato Manong Pamasuki, matagal na politiko po sa Maguindanao Province, no? Okay. Sa Maganoy, galing sa Maganoy yung mga angkan nila. Okay. Dato Manong. Ayan. So, pupunta ko sa Amerika nung iparinig natin sa Amerika, mga suki, no? Okay. Ito po mga suki, na. Okay, former President Barack Obama, okay, yung acceptance, okay, ng kanyang pagtanggap sa 2012, okay, general election sa Amerika, mga kababayan, no? Okay, makuha ko kaya ito. Ayan. President Obama acceptance speech nung 2012, no? Okay, mag-ano lang tayo, mag-rewind. Okay, yung mga strategy, okay, dalawang termer, President of the United States of America, si former President Barack Obama, no? And then ang susunod, okay, si Michelle Obama. Okay, abogado rin. Abogado rin. Okay, mga mangarap din. Okay, Pangulo po ng US po, mga kababayan, no? Michelle Obama. Pakinggan natin itong si President Barack Obama, no? Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, mga politiko, kuha ng technique niya, no? Dapat magkopya ba? Thank you so much. Thank you. Thank you very much, everybody. Successful politician. Thank you. Michelle, I love you so much. A few nights ago, everybody was reminded just what a lucky man I am. Malia and Sasha, we are so proud of you. And yes, you do have to go to school in the morning. And Joe Biden, thank you for being the very best vice president I could have ever hoped for, and being a strong and loyal friend. Madam Chairwoman, delegates, I accept your nomination for President of the United States. Now, the first time I addressed this convention in 2004, I was a younger man.
a Senate candidate from Illinois who spoke about hope. Not blind optimism, not wishful thinking, but hope in the face of difficulty. Hope in the face of uncertainty. That dogged faith in the future which has pushed this nation forward, even when the odds are great, even when the road is long. 8 years later, that hope has been tested by the cost of war, by one of the worst economic crises in history, and by political gridlock that's left us wondering whether it's still even possible to tackle the challenges of our time. I know campaigns can seem small, even silly sometimes. Trivial things become big distractions. Serious issues become sound bites. The truth gets buried under an avalanche of money and advertising. If you're sick of hearing me approve this message, believe me, so am I. But when all is said and done, when you pick up that ballot to vote, you will face the clearest choice of any time in a generation. Over the next few years, big decisions will be made in Washington on jobs, the economy, taxes and deficits, energy, education, war and peace. Decisions that will have a huge impact on our lives and on our children's lives for decades to come. And on every issue, the choice you face won't just be between two candidates or two parties. It will be a choice between two different paths for America, a choice between two fundamentally different visions for the future. Ours is a fight to restore the values that built the largest middle class and the strongest economy the world has ever known. The values my grandfather defended as a soldier in Patton's army. The values that drove my grandmother to work on a bomber assembly line while he was gone. They knew they were part of something larger. A nation that triumphed over fascism and depression. A nation where the most innovative businesses turned out the world's best products, and everyone shared in that pride and success, from the corner office to the factory floor. My grandparents were given the chance to go to college, buy their own home, and fulfill the basic bargain at the heart of America's story. The promise that hard work will pay off, that responsibility will be rewarded, that everyone gets a fair shot, and everyone does their fair share, and everyone plays by the same rules, from Main Street to Wall Street to Washington, D.C. And I ran for president because I saw that basic bargain slipping away. I began my career helping people in the shadow of a shuttered steel mill at a time when too many good jobs were starting to move overseas. And by 2008, we had seen nearly a decade in which families struggled with costs that kept rising, with paychecks that didn't. Folks racking up more and more debt just to make the mortgage or pay tuition, put gas in the car, or food on the table. And when the house of cards collapsed in the Great Recession, millions of innocent Americans lost their jobs, their homes, their life savings, a tragedy from which we're still fighting to recover. Now, our friends down in Tampa at the Republican convention were more than happy to talk about everything they think is wrong with America. But they didn't have much to say about how they'd make it right. They want your vote, but they don't want you to know their plan. And that's because all they have to offer is the same prescriptions they've had for the last 30 years. Have a surplus? Try a tax cut. Deficit too high? Try another. Feel a cold coming on? Take 2 tax cuts, roll back some regulations, and call us in the morning.
Now, I've cut taxes for those who need it. Middle-class families, small businesses. But I don't believe that another round of tax breaks for millionaires will bring good jobs to our shores or pay down our deficit. I don't believe that firing teachers or kicking students off financial aid will grow the economy or help us compete with the science. If we choose this path, we can create 1 million new manufacturing jobs in the next 4 years. You can make that happen. You can choose that future. You can choose the path where we control more of our own energy. After 30 years of inaction, we raised fuel standards so that by the middle of the next decade, cars and trucks will go twice as far on a gallon of gas. We have doubled our use of renewable energy, and thousands of Americans have jobs today building wind turbines and long-lasting batteries. In the last year alone, we cut oil imports by 1 million barrels a day, more than any administration in recent history. And today, the United States of America is less dependent on foreign oil than at any time in the last 2 decades. So now you have a choice between a strategy that reverses this progress or one that builds on it. We've opened millions of new acres for oil and gas exploration in the last 3 years, and we'll open more. But unlike my opponent, I will not let oil companies write this country's energy plan or endanger our coastlines or collect another $4 billion in corporate welfare from our taxpayers. We're offering a better path. We're offering a better path a future where we keep investing in wind and solar and clean coal, where farmers and scientists harness new biofuels to power our cars and trucks, where construction workers build homes and factories that waste less energy, where we develop a 100-year supply of natural gas that's right beneath our feet. If you choose this path, we can cut our oil imports in half by 2020 and support more than 600,000 new jobs in natural gas alone. And yes, my plan will continue to reduce the carbon pollution that is heating our planet, because climate change is not a hoax. More droughts and floods and wildfires are not a joke. They are a threat to our children's future. And in this election, you can do something about it. You can choose a future where more Americans have the chance to gain the skills they need to compete, no matter how old they are or how much money they have. Education was the gateway to opportunity for me. It was the gateway for Michelle. It was the gateway for most of you. And now, more than ever, it is the gateway to a middle-class life. For the first time in a generation, nearly every state has answered our call to raise their standards for teaching and learning. Some of the worst schools in the country have made real gains in math and reading. Millions of students are paying less for college today because we finally took on a system that wasted billions of taxpayer dollars on banks and lenders. And now you have a choice. We can gut education, or we can decide that in the United States of America, no child should have her dreams deferred because of a crowded classroom or a crumbling school. No family should have to set aside a college acceptance letter because they don't have the money. No company should have to look for workers overseas because they couldn't find any with the right skills here at home. That's not our future. That is not our future. The government has a role in this, but teachers must inspire, principals must lead, parents must instill a thirst for learning, and students, you got to do the work. And together, I promise you, we can out-educate
and outcompete any nation on earth. So help me recruit 100,000 math and science teachers within 10 years and improve early childhood education. Help give 2 million workers the chance to learn skills at their community college that will lead directly to a job. Help us work with colleges and universities to cut in half the growth of tuition costs over the next 10 years. We can meet that goal together. You can choose that future for America. That's our future. You know, in a world of new threats and new challenges, you can choose leadership that has been tested and proven. 4 years ago, I promised to end the war in Iraq. We did. I promised to refocus on the terrorists who actually attacked us on 9/11, and we have. We've blunted the Taliban's momentum in Afghanistan, and in 2014, our longest war will be over. A new tower rises above the New York skyline. Al-Qaeda is on the path to defeat, and Osama bin Laden is dead. Tonight, we pay tribute to the Americans who still serve in harm's way. We are forever in debt to a generation whose sacrifice has made this country safer and more respected. We will never forget you. And so long as I'm Commander-in-Chief, we will sustain the strongest military the world has ever known. When you take off the uniform, we will serve you as well as you served us, because no one who fights for this country should have to fight for a job or a roof over their heads or the care that they need when they come home. Around the world, we've strengthened old alliances and forged new coalitions to stop the spread of nuclear weapons. We've reasserted our power across the Pacific and stood up to China on behalf of our workers. From Burma to Libya to South Sudan, we have advanced the rights and dignity of all human beings, men and women, Christians and Muslims and Jews. But for all the progress that we've made, challenges remain. Terrorist plots must be disrupted. Europe's crisis must be contained. Our commitment to Israel's security must not waver, and neither must our pursuit of peace. The Iranian government must face a world that stays united against its nuclear ambitions. The historic change sweeping across the Arab world must be defined not by the iron fist of a dictator or the hate of extremists, but by the hopes and aspirations of ordinary people who are reaching for the same rights that we celebrate here today. So now we have a choice. My opponent and his running mate are new to foreign policy. But from all that we've seen and heard, they want to take us back to an era of blustering and blundering that cost America so dearly. After all, you don't call Russia our number one enemy, not Al-Qaeda, Russia, unless you're still stuck in a Cold War mind warp. You might not be ready for diplomacy with Beijing if you can't visit the Olympics without insulting our closest ally. My opponent said that it was tragic to end the war in Iraq, and he won't tell us how he'll end the war in Afghanistan. Well, I have, and I will. And while my opponent would spend more money on military hardware that our Joint Chiefs don't even want,
I will use the money we're no longer spending on war to pay down our debt and put more people back to work, rebuilding roads and bridges and schools and runways, because after 2 wars that have cost us thousands of lives and over $1 trillion, it's time to do some nation building right here at home. You can choose a future where we reduce our deficit without sticking it to the middle class. Independent experts say that my plan would cut our deficit by $4 trillion. And last summer, I worked with Republicans in Congress to cut $1 billion in spending, because those of us who believe government can be a force for good should work harder than anyone to reform it so that it's leaner and more efficient and more responsive to the American people. I want to reform the tax code so that it's simple, fair, and ask the wealthiest households to pay higher taxes on incomes over $250,000. The same rate we had when Bill Clinton was president, the same rate we had when our economy created nearly 23 million new jobs, the biggest surplus in history, and a whole lot of millionaires to boot. Now, I'm still eager to reach an agreement based on the principles of my bipartisan debt commission. No party has a monopoly on wisdom. No democracy works without compromise. I want to get this done, and we can get it done. But when Governor Romney and his friends in Congress tell us we can somehow lower our deficits by spending trillions more on new tax breaks for the wealthy, well, what Bill Clinton call it? You do the arithmetic. You do the math. I refuse to go along with that. And as long as I'm president, I never will. I refuse to ask middle-class families to give up their deductions for owning a home or raising their kids just to pay for another millionaire's tax cut. I refuse to ask students to pay more for college or kick children out of Head Start programs to eliminate health insurance for millions of Americans who are poor and elderly or disabled. Also, those with the most can pay less. I'm not going along with that. And I will never turn Medicare into a voucher. No American should ever have to spend their golden years at the mercy of insurance companies. They should retire with the care and the dignity that they have earned. Yes, we will reform and strengthen Medicare for the long haul, but we'll do it by reducing the cost of health care, not by asking seniors to pay thousands of dollars more. And we will keep the promise of Social Security by taking the responsible steps to strengthen it, not by turning it over to Wall Street. Okay, if just in case if Michelle Obama, no, become president of the United States of America, okay, in November, okay, the same policy that President Barack Obama had made during his term, no, during two-term, okay, U.S. President, mga kababayan, no, okay, ay gagawin yun uli. Okay, yung mga polisiya, okay, na ginawa po ni President Barack Obama nung panahon niya, no? So, madali i-adapt uli. Okay. Kaya pinarinig itong, okay, pag-accept niya ng kanyang second nomination, mga suki, na 2012. Okay. Ayan. Kaya tayo ito mag-rewind lang, no? Okay, para maalala natin ang magandang ginawa po. Okay, September 7, 2012, no? Okay, ginawa po ng former president 2 term. Okay, bilang Pangulo po ng US, no?
Okay, sige, makinig tayo. This is the choice we now face. This is what the election comes down to. Over and over, we've been told by our opponents that bigger tax cuts and fewer regulations are the only way. That since government can't do everything, it should do almost nothing. If you can't afford health insurance, hope that you don't get sick. If a company releases toxic pollution into the air your children breathe, well, that's the price of progress. If you can't afford to start a business or go to college, take my opponent's advice and borrow money from your parents. You know what? That's not who we are. That's not what this country's about. As Americans, we believe we are endowed by our Creator with certain inalienable rights, rights that no man or government can take away. We insist on personal responsibility and we celebrate individual initiative. We're not entitled to success. We have to earn it. We honor the strivers, the dreamers, the risk takers, the entrepreneurs who have always been the driving force behind our free enterprise system, the greatest engine of growth and prosperity that the world's ever known. But we also believe in something called citizenship. Citizenship, a word at the very heart of our founding, a word at the very essence of our democracy. The idea that this country only works when we accept certain obligations to one another and to future generations. We believe that when a CEO pays his auto workers enough to buy the cars that they build, the whole company does better. We believe that when a family can no longer be tricked into signing a mortgage they can't afford, that family's protected, but so is the value of other people's homes. And so is the entire... Okay, parang ito parang pre-campaign na po, for Michelle Obama, no? Okay, ginawa ito ni pagparinig po ng rewind ng kanyang speech po itong si former President Barack Obama, no? Okay, magandang mga binitawan niya, mga strong, powerful, salita po mga kababayan, no? Okay, so dito po sa pag-accept niya ng second nomination. Madali magaling i-refine lang mga suki, no? Okay, madali i-apply uli po mga suki yung mga sinabi niya. Ayan. Sige. Sa government kasi public yan, no? Okay, public administration mga kababayan, no? Okay, basta sa government ka. Okay, paano ka magpatupad po ng public service as public administrator mga suki, no? Pag sa government ka, kasi pag sa private ka, katulad namin ito, tubo lagi ang hinahanap po mga suki, no? Income, tubo, profit. Profit-oriented po ang nasa ulo namin. Okay, hindi po public service, no? Pag nasa privado ka. Okay, pag sa government ka, kasi maggastos ka man. Gastos ka ng pera ng public fund. Ang tinitingnan mo, saan ko ilagay ng pondo ito? Okay, depende po sa menu. Saan ang pondo ito para ma-implement natin mga kababayan, no? Okay, ganun po sa public office. Kasi sa private, lagi po hanap ng tubo, no? Okay, nasa utak ay puro tubo. Ayan. Economy. We believe the little girl who's offered an escape from poverty by a great teacher or a grant for college could become the next Steve Jobs, or the scientist who cures cancer, or the President of the United States. And it is in our power to give her that chance. Okay, an avalanche of money. But when all is said and done,
When you pick up that ballot to vote, you will face the clearest choice of any time in a generation. Over the next few years, big decisions will be made in Washington on jobs, the economy, taxes and deficits, energy, education, war and peace. Decisions that will have a huge impact on our lives and on our children's lives for decades to come. And on every issue, the choice you face won't just Okay, ang pagkaintindi ko sa mga public administration, no, public office, okay, kailangan ng utak mo magaling sa adaptation, no? Yung mabilis ang idea mo para paano ka makadeliver po ng public service sa tao, mga kaban, sa constituent, no? Yun, kaya nga, okay, pag nasa government ka, dapat magaling ka sa adaptation, mga suki, no? Yung mga estratehiya, okay, para ma-adapt mo, ma-deliver mo sa taong bayan, no? Ganun po sa, okay, public office, no? Okay, sige. Continue lang natin, malapit na. We understand that America is not about what can be done for us. It's about what can be done by us, together, through the hard and frustrating but necessary work of self-government. That's what we believe. So you see, the election 4 years ago wasn't about me. It was about you. My fellow citizens, you were the change. You're the reason there's a little girl with a heart disorder in Phoenix who'll get the surgery she needs because an insurance company can't limit her coverage. You did that. You're the reason a young man in Colorado who never thought he'd be able to afford his dream of earning a medical degree is about to get that chance. You made that possible. You're the reason a young immigrant who grew up here and went to school here and pledged allegiance to our flag will no longer be deported from the only country she's ever called home. Why selfless soldiers won't be kicked out of the military because of who they are or who they love. Why thousands of families have finally been able to say to the loved ones who served us so bravely, welcome home. Welcome home. You did that. You did that. You did that. If you turn away now, if you buy into the cynicism that the change we fought for is impossible, well, change will not happen. If you give up on the idea that your voice can make a difference, then other voices will fill the void. The lobbyists and special interests, the people with the $10 million checks who are trying to buy this election, and those who are trying to make it harder for you to vote. Washington politicians who want to decide who you can marry or control healthcare choices that women should be making for themselves. Only you can make sure that doesn't happen.
only you have the power to move us forward. You know, I recognize that times have changed since I first spoke to this convention. Times have changed, and so have I. I'm no longer just a candidate. I'm the president. And that means I know what it means to send young Americans into battle. For I've held in my arms mothers and fathers of those who didn't return. I've shared the pain of families who've lost their homes and the frustration of workers who've lost their jobs. If the critics are right that I've made all my decisions based on polls, then I must not be very good at reading them. And while I'm very proud of what we've achieved together, I'm far more mindful of my own failings, knowing exactly what Lincoln meant when he said, "I have been driven to my knees many times by the overwhelming conviction that I had no place else to go." But as I stand here tonight, I have never been more hopeful about America. Not because I think I have all the answers, not because I'm naive about the magnitude of our challenges. I'm hopeful because of you. The young woman I met at the science fair who won national recognition for her biology research while living with her family at a homeless shelter, she gives me hope. The auto worker who won the lottery after his plant almost closed but kept coming to work every day and bought flags for his whole town and one of the cars that he built to surprise his wife. He gives me hope. The family business in Law Road, Minnesota, that didn't lay off a single one of their 4,000 employees when the recession hit, even when their competitors shut down dozens of plants, even when it meant the owner gave up some perks and some pay, because they understood that their biggest asset was the community and the workers who had helped build that business. Ano po, no? So, hindi po natapos ang kanya. Okay, cut po ng natural cut na yun. Wala na talaga. Okay, mag-break muna ako and then anong gagawin natin? No? Pa-report natin si Tarhata. Okay. Sandali lang. Okay. Sandali lang. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay.
Okay, hindi na sobrang his, no? Dati ang lakas ng his niya, yung ingay ba? So, ngayon medyo nabawasan. Sige. Luma na kasi ito, no? Luma na ang gamit. Ang Bureau Administration ng Balian ay tumatay sa may subang kasalukuyan at napanahon. Mapapolitika, mapatingin, komentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Sige na, mag-intro ka na. Okay, Hajjat Tarhata Abdul Karim, no? Okay. Sige na, go ahead. Okay. Live ka na. Okay, live ka na kako. Hello. Tarhata. Hindi niya marinig, no? Hello. Okay, hindi ata, wala ata monitor siya. Tawag ka uli. Okay. Okay na. Yes, okay na. Okay na. Ang lakas, sige na. Okay, maraming salamat sa lahat. Magandang gabi sa lahat ng ating mga tagapakinig at masusunod at subscribe sa ADLSNTV Channel. And hello. Go ahead. And assalamualaikum sa lahat na po ng ating mga tagapakinig dito sa ADLSNTV News Online. At sa ating ulat, sa ating party, matagumpay ang ginagawang second general or first assembly ng UB. Ito ay ginanap sa Cotabato State University, CS2O. Islamic Liberation Front, Central Committee Chairman at United Bangsamoro Justice. Sa unang General Assembly ng UBJP, mismo sa wala na Cotabato State Security dito sa lungsod. Kaya naman nararamdaman ang assembly ng partido. Tapos puso namang president ang lahat na malus sa isang assembly. Binigyan ng UBJP ang UBJP ay isang inklusibong partido na naglalayong patuloy na umunlad o uunlad. Lahat ay binibigyan ng importansya na makilahok sapagkat sa susunod na taon ito ay magiging unang parliamentary election. Ayon kay Chief Minister, mahalaga ang magiging resulta ng unang parliamentary election sa 2025 dahil nakasalalay dito, hindi lamang ang mga nakalang
komposisyon ng parliament, kundi pati na rin ang pagpapatuloy sa ating usaping kapayapaan na nagbunga ng mga reforma sa politika at sistema ng pamamahala ng gobyerno. Higit sa lahat, nakasalalay dito ang kinabukasan ng ating Bangsamoro Homeland pahayag ni Chairman Ibrahim. Layunin din ng partido na may katagang or what you call this moral values kung saan ipinapakita ang mga katuruan ng Islam at ang kautusan ng Allah. Ayon kay Chief Minister Ahud Balawan Ibrahim, dalawa lang ang babagsakan ng first para sa nalalapit na first parliamentary electoral code. Unang-unang babagsakan nito ay it's either or more moral values, pangalawa ay ang political system. So ayon kay Chief Minister, kanyang sa talumpati umano ni President Marcos noong 17 ICRB, kanyang natalakay at ulat din ni Chief Minister na ulat din niya na about doon sa talumpati ni President Marcos noong ika-17 ICRB meeting nakarang linggo, no? So tayo ay kanyang hinimok na gawing makasaysay ng unang parlamento para parliamentary election sa pamagitan ng pagkakaroon ng isang mapayapang halalan. Kaya naman nating tiyakin na kaisa tayo sa panawagan ito ng ating Pangulo. Magtulungan tayo upang masiguro na ang eleksyon sa 2025 ay magiging mapayapa, tapat at kapani-paniwala. At dagdag pa niya, tiyakin natin na ito ay nagbibigay daan sa tunay na boses ng pamayanan na malayang makakapili ng mga nararapat na pinuno ng Bangsamoro government, inshallah. At nimiti ng partido o layunin ng partido na lalo na sa gobyernong Bangsamoro na makamit ang kapayapaan, panatilihan ang mga prinsipyo ng katarungan at maipalaganap ang ating hangarin at makamit ang suporta ng bawat isa. Kaya naman ang First General Assembly, UBGP, ay naitatag dahil sa Bangsamoro Electoral Code. So, hinimok naman ni Chief Minister Ibrahim Alhaj ang lahat na lalo na ang mga na makibahagi sa gaganaping 2025 first parliamentary election. Sabi, ayon pa kay Chief Minister, let this be your battle now. Hindi na ito para sa amin, ito ay para sa inyong kinabukasan, sa inyong mga anak at sa mga susunod pang mga generasyon. At formal naman pinasinayana ang UBCP Regional Headquarters kahapon, ika-18 ng Pebrero taong 2024. Kaya naman matagupay ang sinagawang launching ng Regional UBCP Headquarters kahapon, ika-18 ng Pebrero taong 2024. Ito ay opisyal nang binuksan ng ang United Bangsamoro Justice Quarters at ginanap sa Barangay Tamuntaka 1, Cotabato City, Barm. Ang ribbons cutting ceremony ay pinangunahan ni Barm Chief Minister Ahud Balawan Ibrahim Alhaj. Dumalo rin sa naturang aktibidades or events ang mga miyembro at opisyal ng UBCP kasama na ang Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Makakwa. Naroon si MPW Minister Edward Higuera, MBHTA Father of MBHTA Mr. Muhajir M. Iqbal, BPDA Director General Engineer Muhajir T. Ali, MNSA, MP Muhammad S. Yaqub, MP Bailing Mankawal, MP Dr. Kelly, MP Muhammad Dr. Kelly Antaw, MP Mujib Abu, MP Sueb Puranon, MP Tawakal Mitimbang, MP Musber Alaudi, MP Chuck Abbas, MP Abdullah Gayak, MP Marjari Mimbantas, MP Matarol Estino, Cotabato City Mayor Muhammad Cruz Villa Cruz Matabalaw, naroon din Vice Mayor Mindanao del Sur Mayor Dr. Victor Samama, Vice Mayor Atty. Muhammad Omar Samama. Naroon din si
Ministry of Agrarian, Ministry of Fisheries and Agrarian Reform, si Muhammad Yaqub, si Chief Minister yung paniwala na dapat manalo ang UBJP sa nalalapit na halalan sa taong 2025. Ang patuloy na ang progreso at moral na pamamahala na nagsimula na. Binigyan ni Ibrahim Alhaj kung ang mananalo ay kawalan ng kasiyapan sa kanilang mga plano, lalo na sa mga patuloy na inisyatibo ng UBJP. Samantala, nananagwala naman ang group ng UBJP na sila ang mananalo dahil kinikilala at nadarama ng mga tao ang malaking pagbabago at pagbaba ng kahirapan sa BARM dahil sa mga proyekto, infrastruktura o mga programa na natutupad ng pamahalang BARM hanggang sa kasalukuyan sa maikling panahon. Samantala, sa iba pang ulat, RS-COM First Regular Meeting Convent isinagawa. Ito ay naganap ang unang regular na pagpulong ng Regional Statistic Committee o RS-COM nito lamang nakarang Pebrero sa BPDA Conference Hall, BPDA Bangsang Government Secretary Batiti. Ang nasabing pagpupulong ay pinangunahin ni Engineer Akan Chitula o ay si Regional Director ng PS BARM at person ng RS-COM. Binigyan din niya ang papel ng committee sa pagpaplano, pagdesisyon at pagbuo ng patakarang batay sa ebidensya. Inikayat niya ang aktibong pakikilahok sa mga pulong at itinuring ang RS-COM focal person bilang ambassador of statistics ng kanilang mga pinuno. Ang tunay na datos na ginamit ng mga planners sa pagbuo ng mga plano batay sa ebidensya para sa pagkamit ng layunin ng pagtatag ng matatag at kasapatan na pag-unlad sa BARM. Ang RS-COM ay nag-uugnay din ng mga aktibidades sa ibaba bilang basehan para ekonomikong pag-unlad ng rehiyon ayon sa kay Tula. So, sa pagpupulong tinalakay ng mga sumusunod ang pagbasa ng mga minuto na nakarang pagpupulong, suporta sa datos mula sa mga stakeholder para sa pagsasaayos ng GRDP at TPA estimation sa BARM. Pangatlo, pagsasaayos ng business permit at licensing report sa mga LGU ng BARM. Pang-apat, statistika ng kahirapan, para sa unang semester ng 2023, pagsusuri sa Development Policy Research Month 5, paglalahad ng mga mandato ng VICTO at mga update sa 2024 CBMS rollout. Dumalo naman ang kinatawa ng mga partner at miyembro ng ahensya tulad ng BARM Ready, BCPCH, ETAPLF, Bangsamoro Information Office, DSP Cotabato, MOLE, MTIT, MILG, MLPC, MSSD, MENRE, MBSTA, MTW, MSDM, BTO, MOH, OCM, TMS, TM, OOBC, Guest, VICTO, PSA, at DPDA bilang technical na sekretarya. Samantala, sa iba pang ulat, hello? Go ahead. Sige. Hello? Sige. Okay. Samantala, sa iba pang ulat, Vice Mayor's Help Desk at ang Binical Mission isinagawa sa Bago 1, Cotabato City BARM. Ito ay matagumpay na isinagawa sa Madabaguag, Bago 1, Cotabato City, or tinatawag nilang lugay-lugay. So, ang naturang Vice Mayor's Help Desk ito ay sa pangunguna ni Vice Mayor Johari Boots Abo. So, maraming mga services ang kanyang tinatulog sa naturang barangay sa Bagoon, tulad ng paggupit ng buhok, tulad ng pagbibigay ng mga medicine,
pag services ay nandoon na. Marami siyang binigay ng mga health services, katulad din ng pagpaplano ng pamilya, may mga mga contraceptives, mayroong mga may legal services, lahat. Educated lang ang pinagmahagi ng services sa babatang na dati-rati ang Baguao or lugay-lugay at talagang yung mga ibang tao ay natatakot sa naturang lugar at hindi sila masyadong wala masyadong naninirahan doon dahil umano ay hindi maganda yung mga daanan doon at madilim. So sa ngayon, mula nang nakaupo itong ating ating gobyerno, lalo na doon sa Baguao, sa Kapitan, ay matuwid na mga daanan, meron ng mga housing project at unti-unti na itong tinatapos. So, malaki yung pagbabago ng Baguao na dati-rati kinatatakutan dahil wala masyadong tao dahil hindi maganda yung mga kalsada. So ngayon ay makikita natin kung paano ito nag-improve. So, itong Vice Mayor's Help Desk ay gobyerno na mismo or barangay Vice Mayor na at iba pang mga konsehal ang lumalapit upang mabigyan ng mga free services ang mga nangangailangan sa Baguao. So naging matagumpay ito, naroon din sa lahat ang mga iba't ibang konsehal. Naroon din si Sir Hindi Ali, naroon din si Councilor Isman, Councilor Mitimbang, naroon din si yung pinangunahan ni Vice Mayor Butsab. Marami pang iba. So, nagpapasalamat naman ang nakabeneficio nito dahil hindi na ito sila mahirapan magpunta sa barangay o sa opisina dahil mismo na ang Vice Mayor ang pumunta doon upang magbigay ng lahat ng mga free service para sa mga bangsamoro na nangangailangan ng mga services. Samantala sa aking huling balita, 30th founding anniversary celebration ng RX5 sa Tabato City is nagawa ng ito sa kahapon, So, dapat founding anniversary celebration at nagkaroon pa sila ng mga paligsahan at nagkaroon din sila ng raffle at naturang founding anniversary at ito ay pinangungunahan ng Ekada Police Staff Ayunan. At tumalo rin sa naturang pagtitipo ng 30 founding anniversary si Cap Dato Bingo Ayunan at naroon din ang kapitan ng RH9 si Cap Alan Ayuntak at marami pang iba, so hindi natin namitin lahat at naging matagumpay namin ito. Yes, Sir Ross? Okay, salamat. Extra ka na. Okay, so payan mo ang ating ulat mula dito sa lungsod ng Cotabato, Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao para sa Servisyong Publiko Tinig ng Mamamayang ADLSNTV News Online. This is Tay Abdul Karim on reporting. Okay, salamat. Okay, maingay ang lugar niya, Medyo maingay. Maraming tao. Okay. Kung saan siya mag-report. Sa labas ata siya.
Okay, mag-pause muna. And then, parang wala nang oras na, sobra na. Okay, sobra na po. Overtime naman. Okay, salamat Tarhata Abdul Karim, no? Hadja yan. Okay, matagal po sa Middle East. Hadja, okay, Tarhata Abdul Karim. Maraming pinag-aralan ng tao na yan. Aral ng aral eh. So, sige po. Okay, wala na tayong oras. Sobra-sobra ng oras. Gusto man natin magbalita. Last na ito, no? Okay, itong kasamahan natin po, katulad ng trabaho natin. Okay, mag-appeal po. Itong mag-cover po dyan po sa Gaza, no? Lalo na po sa malapit po sa Rafah border. Okay, sa Rafah City, no? Rafah City. Okay, manawagan siya. Okay, sa UN, no? Sa international community. Okay, emergency raw. Okay, dyan po sa Gaza, particularly sa Rafah. Okay, humingi siya, no? Okay, airdrop ng pagkain po mga suki, no? Okay, airdrop. Appealing po ang isang tagapamahayag, babae ito. Okay, diyan po mag-coverage po sa area ng Rafah. Okay, maghingi po. Okay, sa UN, no? Okay, kailangan po magkaroon po ng airdrop food supply mga suki, no? Okay, nasabi ko na ito ang situation po ng mga Gazan. Okay, mahigit milyon na tao niyan ay famine na po mga kababayan, no? Famine na. Okay. So sobra na po pag famine. Okay, extreme na po mga kababayan, no? Okay, nasa kalagayan po na medyo delikado na. Okay, magkaroon po ng humanitarian crisis mga suki, no? Okay, Englishin ko, no? Okay, one to have press people, no? Okay, she is a woman. Huwag na natin banggitin ang pangalan, baka matamaan pa po ng matamaan siya ng sniper, no? She is a woman calling for the United Nations, okay, to drop food within Rafah border po mga suki, no? Okay, within Rafah border. Okay. Magkaroon po ng emergency po ang area ito mga suki, no? Sa dami ng tao, million of people paano na po yan mga suki, no? Maghanap ng pagkain, maghanap ng tubig. Okay, kung ano-ano na para makakain lang mga suki, no? So, okay, we are calling, okay, Secretary General, UN Secretary General Antonio Guterres mga kababayan, no? Okay, to provide airdrop food within Rafah border mga suki, no? Okay, kailangan mabigyan ng okay, may mabigyan po ng kaagaran na pangkain po mga tao diyan, no? Okay, kung sino makarinig itong mga taga-UN worker, okay, i-relay po sa headquarter po ni UN Secretary Antonio Guterres mga suki, no? Immediate po, emergency. Okay?
itong manawagan po isang taga-press, babae po mga suki, mga kababayan, no? Okay, wag na banggitin natin ang pangalan. Okay, baka matarget pa siya ng sniper mga suki, mga kababayan, no? So kawawa. Okay, mga Gazan, okay, na trap diyan po sa Rafah border mga suki, no? So kailangan nilang mapagkain. Okay, Jordan government, and then itong Egypt should provide food, okay, within Rafah border, mga listener natin, no? Hindi po pwede pang matagalan yon. Kasi ang panawagan niya, immediately, emergency mga suki, dahil wala ata makain ng mga tao, no? Mashallah. Ayan po mga suki, no? Okay, parang madurog ang puso natin, okay, sa mga kalagayan ng itong mga Palestino po diyan po sa area po ng Bakbakan, no? Okay, so yun lang ang huling pang public service ko, okay, sa kapwa. Okay, yun po ang kailangan po aksyonan po ng United Nations, okay, Secretary General, no? Okay, para maka-provide siya ng pagkain, okay, sa mga nagugutom Palestino po diyan sa Rafah, mga kababayan, na. Ayan, so wala na. Okay, ito na po mga suki, na. Awesome! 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 Okay, yan po ang katapusan po ng Consolidated News natin sa gabing ito. Araw ng Lunes, gabi ng Lunes. Hindi araw, no? Gabi ng Lunes. Okay, sa prime time balita natin po sa gabing ito, no? Okay. Public service. Okay, tema ng public service. Okay, tinig ng mamamayan mga suki, no? Serbisyo publiko, tinig ng mamamayan. Wala man tayo pang public service sa mga katulad ng mga gamot, o kaya mga pera, o kaya mga pagkain, pero ito na lang ginagampanan natin, no? Okay? Serbisyo publiko, tinig ng mamamayan. Yung boses na lang pinabot natin po, okay, sa pamahalaan, no? Sa mga international community. Yun na lang kaya natin, kasi pulubi man tayo. Pulubi man ako, hindi man tayo. Maraming mayaman dyan. Ako ang pulubi. Ayan. Ayan po mga suki, mga kababayan. I-recall ko lang ang mga politiko sa Basilan na gusto tumakbo. Okay. Ito po. Okay, pinangunahan po ng anak. Okay, attorney. Anak po ni kasalukuyan gobernador. Okay, Jim Hataman Saliman, no? So, isang abogado. Okay, isang abogado. And then, okay, taga UP. Nag-aral po, nagdalubhasa po magsunog ng kilay. Okay, sa UP mga kababayan, no?
Okay, isang abogado. Katulad lang sinabi ko, mga angkan ng politiko mo, no? Okay, sa mother side, kay Ani, dato manong mga suki, no? So, ito linyada po ng mga angkan po ng politika taga Maganoy, no? Okay, saripagwak ngayon ng Maganoy. Okay, nang diyan ako sa Cotabato, halos linggo-linggo tayo mag-cover dyan, no? Kay Governor Marup Ampatuan. Governor, Mayor Marup ng Ampatuan po ng, okay, Saripagwak Municipality, no? Okay, so, sino pa? Okay, si Legend. Okay, Legend ng Basilan. Okay, sabi ng mga bata niya, Commander Jerry A. Salapudin, gusto po MP. Okay, mag-MP raw sa 2025, no? Sige. Okay, kalayaan magpolitika mga kababayan, no? And then itong si Imbo Hataman na para sa Muluso mga kababayan, no? Okay, so si Imbo ay eyeing for Maluso Mayor mga suki, no? Okay. So, wala tayong magawa, no? Okay, nasa ano? Oh, sige po, sige po. Sige, malaya. Malaya lahat po. Kahit sino po tatakbo dyan sa Basilan, no? Okay, basta okay, pumasok sila sa sa demokrasya, yun mga prinsipyo nila. Wala, hindi tayo pwede makapigil mga suki, no? Okay, pigilan mo, magalit pa sa iyo. Okay, so bahala na. Okay, nila George Akbar nga gusto tumakbo. Okay, pero bakit punta sa US? Okay, mag-apply ata ng visa for US. O si George na yun. Maghanap yan ng ano, no? Maghanap ng pondo. Okay, si George Akbar. Ito rin si, kaibigan natin si Ahmad Zalaw. Okay, gusto mag-governor. Sabi ko, ganun din. Hayaan natin lahat po ay kung gusto pasok sa politika, sige lang. Ako kaya nauna na ako sumuko, nagtaas na ng kamay, ganun. Okay. Pagdating doon sa 2025, mapahiya pa lang ako mga kababayan, no? Si Ondos pala, kalimutan ko si Ondos, Commander Ondos. Sa din, takbo rin. Ika-25 na niya magkandidato po sa Basilan, no? Si Ondos sa din. Sige. Okay. Huwag tayo pipigil, no? Last but not the least, okay, itong kaibigan natin, kasama natin sa Manila, okay, paugoy-ugoy sa Manila, okay, kung saan-saan na lang makarating sa Manila, okay, itong si kaibigan po ni Ibs Turabin, mga kababayan, Ibnu Hajar, Turabin mga suki, no? Taga Semmot, Tuburan mga suki mo. Sige. Okay, District 2 po dito sa Zamboanga City, no? Okay. Ang suggestion ko nga sa kanya, okay, magprograma siya ng public service ba, yung mga health, magtulong sa mga kapwa sa District 2, okay, sa mga paggamot ng constitution ng District 2, no? Kasi mahalaga po sa serbisyo sa publiko, okay, pag magpasok ka sa politika, no? Sige. Ayan. Anyway, qualified naman sila mga suki, no? Okay, so tatayan mga mayor po ng Isabela City, si Dada Turabin Hataman mga suki, no? Tatay niya yan. Okay. So, oo. So ang wish natin ay magdua tayo. Okay, na pinalad sila sa kanilang mga balakin diyan sa Basilan. Kung sino man magtakbo diyan, dapat
pinalad sila na maging leader natin, maging mabait na leader, no? Ayan. Hindi leader na magbulsa ng pera ng bayan. Hindi ganun. Ang leader po mag-serbisyo sa publiko, mga kababayan, no? Natural na yan mayaman ka na pag malaking sahod ng mga politiko, no? So marunong ka hawak ng pera, hindi mo ubusin mo, invest mo yung iba, mayaman ka. Okay, pero pag ubusin mo, over expenses, deficit lagi, wala kakahinatnan, mga suki, no? Wala kang future. Dapat may goal ka. Kahit politiko ka, dapat may goal, no? Okay, yung pansarili at saka public service ay dapat ibahin mo. Okay, meron naman pansarili. Yung sahod mo, kuha ka lang mga 20%, buwan-buwan, and then sa loob ng 3 taon, hindi na maambat po ang pera. 20% lang. Yung 80% ipamigay mo sa constituent mo. 20% lang. Ako nga, 10% lang na. Kumita ng pera kahit magkano meron nakaseparate 10%. Yun lang rule ko sa buhay. Sa tagal na, since 1977. Okay, 1977 pa ko nakatrabaho na. So, isipin mo lang 10%. Hindi mo na maambat ang kwarta mo. Ayan. Sa rule lang po yun, no? Rule lang ng pag-handle. So, ayan. Ano na kaya kung mga 30%, 40%, dahil malaki ang sahod mo, no? Napakaraming pera mo. Ayan. Sa ugali lang. Sa disiplina, sa goal po, mga suki. Okay, wala na akong oras. Paalam na ko. Okay, dito po sa Consolidated News natin sa gabing ito. Okay, sa platform ng ADLSNTV News Online Corporation. Okay, sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa. Okay, kasama po sa Biso Publiko Tinig ng Mamamayan at saka ugnayan ng mamamayan. Okay, Sarang Hamida po. Sabi ni Eddie Larde. Nabuhay pa ba si Eddie Larde? Wala na, no? Senator Eddie Larde. Okay. Sabi naman ni Rod Navarro, wala akong masamang tinapay sa inyo. Na sila ni Jotaro. Pag magprograma meron ako transistor radio. Yan ang binabantayan ko, no? Ang galing ni Jotaro mag-report, mga suki, no? Mag-isa lang siya. Pero capture niya lahat po ang balita po sa Metro Manila at saka sa labas ng Metro Manila, pati ng mga foreign news, kuha po ng Dr. Jotaro, mga suki, no? Dalawa lang sila. Parang kami, no? Si Tarhata at saka ako, ganun lang. Grabe po si Jotaro magkuha ng balita, no? Ayan. Kaganda pa naman ng boses. Ayan. Tatak po Jotaro, no? Sa pagkatapos ng programa ni Rod Navarro, okay, mga suki-suki ko sa kahanginan, mga nakikinig sa number 1 programa po dito sa RPN 9. Okay, itong ako po ay si Rod Navarro, kasama po si number 1 reporter Jotaro. Yan, and then sinasabihan niya, sa lahat nakikinig, wala akong masamang tinapay po sa inyo, mga suki, mga kababayan, no? Yun ang last word niya. Kaya ginagaya ko. Totoo naman, wala akong masamang tinapay sa kapwa. Bakit meron ba? Umalis ako sa amin, sa Sumisip, wala akong masamang tinapay niwanan doon. Punta ko sa Manila, wala rin masamang tinapay niwanan, no? Pagbalik ko rito, wala rin masamang tinapay. Kaya ginaya ko po si Rod Navarro. Wala akong masamang tinapay sa kapwa. Always patas lang. Anong masamang tinapay makukuha nyo sa akin? Okay. So, yan po ang ilmo ko. Walang masamang tinapay sa kapwa. Ayan. Kaya kahit saan pumunta,
Wala po. Yun ang iniwasan natin, magkaroon tayo masamang tinapay sa kapwa, no? Ayan. Yung atraso ba sa kapwa? Okay, hanggang dito muna. Okay, magpaalam tayo, babalik tayo ng bukas. Ng umaga naman, this has been Abs Damahan lamang po, no? Walang masamang tinapay. Ayan. Sige, sige. Masama ka magkaroon po ng masamang tinapay sa kapwa. Ayan. Okay, so nakakuha na tayo doon sa Mbuanga. Okay, si Ibs Turabin sa district konsehal. And then ito nilang Manong Celso Lobregat. Nagkita kami doon sa KCC Mall, pagbaba ng pagbaba ng papunta sa itong parking lot. Wala man siya kasama. Palagay ko doon sa second, meron nung kasama, no? Ayan. Okay. Ano na si Manong Celso, no? Medyo, okay, may edad na. Kasi mas matanda sa akin, malayo-layo, no? Okay, may edad na. Okay, si Beng, okay, malakas-lakas pa rin ba? Okay, malakas pa rin yan. Basta kasi sa time ng politik, nabubuhay po ang dugo ng mga politiko, mga suki, no? Buhay. Kahit pa ugoy-ugoy pa, pag time ng politik, ay buhay po mga suki, no? Okay, so nila Iturralde, okay, yung mga nila Jerky Valesco, at saka marami nila Lilia Nuño, okay, Aling Lilia Nuño, yan po mga grupo nila, no? Ang gusto ko abangan naman ibang grupo. Okay, mga third party candidate, and then makabuo sila ng kanilang party, no? Mahirap kasi buo ng party, no? Kasi pera kasi. Hindi pwede po sabihin mo walang pera po pag-organize ng politiko. Ako matanda na ako sa politiko. Okay, mag-assist sa mga politiko. Pag wala pera, malungkot po mga suki, no? Ayan. Kahit ang mga panggastos, pang kape-kape, pera din mga suki, no? Okay, pang logistic, pang gasolina, pang kabit ng poster, puro pera. Kaya hindi mo masisisi ang mga politiko pag nanalo ay nagpatay ng nagbago ang CP number nila, no? Okay, kasi kailangan makabawi. Magastos pang pagpolitik, no? Kahit saan, sa US, sa Pilipinas, kahit saan ba, basta tinatawag na politik, magastos talaga. Okay, hanggang dito, babalik ako bukas. Nakapaalam na ako. Okay, ito po, mga suki, no? Okay. Okay, number 1 si Bing Enriquez ng Brigada. And then number 2 po ang Tia Karing, no? Uncle Bing. Okay, Uncle Bing Enriquez po. Magaling po ang public service din yan, no? At saka si Tia Karing. Pangatlo lang ako, no? Okay, dito sa Mbuanga. Pangatlo lang ang ADLSNTV News Online, no? Okay, sa sunod, magpasurvey tayo. Okay, 5 lang ang studio rito, pang-6 na po ang atin, no? Okay. Naghanap ako ng antena po ngayon, mga suki, no? Okay. Maghanap ako ng antena. Okay, mga suki, mga kababayan, bye-bye na.
Sige. Okay, gagawin ko, isap-sap ko yung ano, no, yung antena. Sap-sap muna. Hindi pa buubilihin kasi mahal. Isap-sap muna, and then ipondo sa ibang lugar, and then saka mo na pakabitin pag kumpleto mga suki, no? Okay, may nakambas ako rito, no? Oh, ayan. Ang maganda raw, 4-bay HRF. Okay? HRF S62 mga kababayan, no? Okay. Wide brand FM. Ito ang hinahanap ko mga kababayan, no? Broadcast, dipole, antenna plus. Okay, 4-way divider mga suki, no? Ito ang pangarap ko mga suki. Nakuha ko na pati contact, pati email. Ayan po, no? So, magkano gastos ito? Paunti-unti bilihin mga suki, no? Alam mo naman. Ayan. Okay. Sige. So, corporation po magbili ito kung matuloy ito. Okay, corporation po magbili, no? Itong antena. Antena po mga suki. Kahit paunti-unti. Okay, mga transmitter. Okay, paunti-unti mga suki. Mahilig tayo sa paunti-unti eh. Bakit natin nabuo ito? Ang studio natin, 500 lang kapital. Mahilig sa paunti-unti po itong ADLSNTV News Online, no? Okay, from single proprietorship, naging corporation po mga kababayan. Yun ang achievement niya. Mahilig paunti-unti. 500 pesos ang kapital. Ayan. Nakaabot ng milyon ng kapital. So, yun po. Mahilig sa paunti-unti. Bye-bye na. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Sige.